Only in the Philippines, only in BBM administration, ang alin? Brown out. Ang tanong, Marcos, kailan kayo matututo? President, pa, kailan yung next holiday? magba brownout out ulit dyan sa airport. Bago ka bumiyahin ng Amerika, <laughs> kailan mo maharapin yan? Oh, alam ko siya, sabihin ng Basher, hindi kasalanan ni... Oo, lahat po yan hindi kasalanan ni President Marcos. Napakatinong taon yan si President Marcos eh. Kailan being a president, be a leader. Una, yung bagong taon, magka-brownout ang airport, hindi na excuse. Yung brownout niya ang airport, hindi na excuse eh. Dagdagan mo pa ng bagong taon. Hindi ka pa nasayahan, inulit mo pa. Wow ha. Okay na mo uulitin ulit. Ano bang susunod? Nadadami na naman ng pasahero. Ano ba ngayon? Susunod, ano na? Ano bang holiday na susunod? Magba-brownout na naman ba? Araw ng patay. Oh, may generator daw pero hindi daw kaya ng generator. Ano ba namang klase 'yan? Kung 'yan, hinarap nung una pa lang, tapos na ngayon. Hindi na nangyari 'yun. Nangyari na po itong brownout sa airport nung January 1, 2023. Ilang months after, May 1 naman. O, oh, mahilig sa holiday ang brownout dyan sa airport. Posibleng bumagsak dahil sa taas ng sa dami ng uh, pasahero, tumaas ang konsumo. Pero tingnan natin kasi dapat may natutunan na sila. You don't repeat the same mistake again and again. Dapat doon kumilos na si President Marcos. Isipin mo January 1, holiday 'yon, bagong taon, magkikita-kita ang pamilya, maraming magbabakasyon, maraming bumili ng ticket na mamahalin. Alam ko po, pag ganyang holiday biktima na kami dyan. Mapakamahal ng ticket times 5 times 10. Makasama mo lang yung pamilya mo ng holiday. Tapos brown out. Sablay pala. Kung kumuha ka na lang ng ticket ng hindi holiday, nakamura ka pa sana. Hindi ka pa na napunta dyan. Ay, mismo tong sinabi ni Mirna. Ang galing kasi ng DOTR secretary at ng president ng Pinas eh. Pareha sila tandem. Ang gagaling ng sekretary ng ano, ni PBBM. O, walang plaka, walang plastik ang lisensya. Panalo mga ano mo? Panalo mga sekretary mo, President Marco. O, eto naman, ang sabi, sinasadya yan para may dahilan sila ibenta ang airport di umano. Ayan, yan ang titingnan nating angulo mamaya. Kasi, bawat nangyayari ngayon, merong aksyon eh. Na, nakakaibang aksyon na medyo merong plano ang gobyerno. Tingnan natin. Well, Vicky, Emil, alam mo, Vicky ay uh, hindi isa kundi dalawang brown at ang dito sa NAIA Terminal 3 ngayong araw. At ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista ay nakipag-ugnayan na sila sa National uh, according, uh National... Dali! ni para imbestigahan kung pananabutahin na ba itong nangyaring itong brownout sa Terminal 3. Papuntang Hong Kong, si Narobi Guevara nang abutang na sa Naiya Terminal 1. Siksikan ng pasahero sa madilim na airport. Mag-aalas na ito ng umaga. Naka-check-in naman sila mag-aalas 8 na pero naghihintay pa rin sila ng bagong schedule. Pasado alauna kaninang madaling... May nagsasabi dito, may po si Atty. Trixie na baka ma-privatize daw ang NIA. So ganyan, kaya nagkaka-brown out para ek-ek, para maibenta, i-privatize. Well, hindi po natin alam. mahirap na, sasabihin nila, asa ng ebidensya. Pero kung yan ay may katotohanan, hindi po maganda ang pagsasabutahe. Ngayon, kung talagang accidentally nangyari yung brown out, kasi dalawa lang yan, ha? sila mismo, sa titing na nila, iniimbestigahan kung butahi. For whatever reason, kung may planong ibenta, kung merong gusto magpabili dyan ng maraming generators para may kumita. Whatever. For whatever reason. Basta sinabotahe mo, it means sinadya mong uh, wala ng kuryente dahil meron kang agenda. Hindi po maganda ang pagsasabotahe. Pangalawang angkulo, may eh, aksidente na walang talaga ng kuryente. Walang nakakaalam dahil dumami ang tao, hindi kinaya ng kuryente. Pero kung ganun ang dahilan, sana natuto na kayo. Nangyari na nung bagong taon. Eh. Hindi nyo hinarap ang katotohanan kaya nangyari ngayon. At pag pag hindi mo hinarap ang katotohanan, mangyayari at mangyayari ang paulit-ulit. Isipin mo, ikaw ang naabala dyan. O may, may meron pa, may kargang bata. Isipin mo yun. Tapos napaka-plastic nyo magpapabalik kayo ng uh, face mask, face mask. Kinumpol nyo yung tao dyan eh. Kung kayo concern sa COVID, hindi nyo dapat kinumpul yung tao dyan. Araw na mag brownout sa Naiya Terminal 3. Si Julisa galing Qatar at uuwi na sana ng pagadian. Excited pa naman siya dahil matapos ng tatlong taong pagtatrabaho, makakauwi na siya sa wakas pero inabot pa ng brownout kaya canceled ang biyahe niya. -visit as in, buisit talaga. Oh, kita nyo, may, may araw na po. May araw na po sa loob ng airport na wala na ng bubong. Oh, mataas yung sikat. Tinan tingnan nyo. <laughs> nagantay yung mga anak ko sa airport sa pagadian. Visit na kaganoon na siya eh. May ano na, talaga hindi na kinaya. Hindi na kinaya ng aircon yung araw. Ang daming ta Ito ba airport o pier? Ano mo sa atin lang nangyayari diyan ha? Eh ko lang ha. I hindi ko pa naman nalibot ang buong mundo. Pero sa mga napuntahan ko, marami-rami na po akong napuntahan dahil nga sa trabaho ko eh. Marami na po akong napuntahan bansa. Hindi ako naging ganyan. Hindi ko nakakitaan ng ibang bansa ng ganyang kadami tao. Sa ibang bansa, pwede ka pang ihatid hanggang sa gate mismo ng mga kaibigan mo. Ibig sabihin, nakakapasok sila sa airport. Sa atin, pag wala kang ticket, hindi ka na makapasok sa airport. Pero ganyang kadami ang tao. Anong ibig sabihin? Yung sistema natin pangit. Ang dami kasing ek-ek dyan sa ano? Sa totoo lang. Ang daming ek-ek dyan. Ang daming tinatanong doon pa lang sa paglipad mo, tatanungin ka na kung ano-ano. Tapos sa immigration, ang dami. Kaya nag iipon ng tao. Hindi tayo matuto sa ibang bansa. Nung pumunta kami ng Japan, sakto yun eh, 24. Daming tao, parang ganyan din. Hindi naman ganyan kadami, pero parang ganyan. Pero ang bilis na ubus ng tao. Totoo yan, in less than 15 minutes, ubos yung tao. Bakit? Systematic eh. Ang bilis ng dating ng bagahe, ang bilis ng sa immigration, ang bilis lahat. Ang dali ng checking, yung aso may... Ikot lang ng ikot. Sa Pilipinas, wala na talaga mangyari sa atin. Ang problema, okay. ang employer niya ang dapat mag-rebook ng kanyang ticket. As in, hustle, hustle. Baka mo, maaraw. Isin, isin. Araw na. <laughs> sa sahig na sumalampak para matulog ang lampas 70 ng mga estudyante at guru na papunta sana sa Bohol para sa isang airport. no? Fresh na fresh kang alalabas ng bahay. Tutulog ka lang pala sa sahig ng airport. Where are you going? Europe. Wow! Picture-picture ka pang gano'n, huh? Europe. Sa sahig pala natulog. Educational tour, pero napornada ang kanilang flight. Wala pong sinabi, basta nagpunta lang po kami dito para po ma-check-in. Pawisan na ang bitbit -bit na bata ni Marie, pauwi na sana ng Cagayan de Oro, pero cancelled. At bukas pa daw ng hapon, may available na biyahe. Kung pwede sana. kita mo, kawawa bata. Isipin mo ikaw may kasamang bata. Talagang pagpapawisan niyan ang daming tao, walang aircon. I imagine niyo yan. Mamayang gabi or bukas ng umaga, kaya eh, basta may mga work pa kami. Sa tala ng Manila International Airport Authority o MIA, may git na libong pasahero palabas at papasok ng Metro Manila mula sa abot 50 na mga flights ang apektado ng brownout na tumagal mula alauna ng madaling araw hanggang mag-aalas 9 ng umaga kanina. Would like to extend our apologies no, to all the passengers. Ayon sa Meralco, abnormal na lakas ng kuryente o fault current sa electrical system ng Terminal 3 at nasirang elbow connector ang nakikita nilang sanhi ng brownout sa pauna nilang investigasyon. Iimbestigahan pa ng Meralco kung bakit biglang lumakas ang kuryente dahilan para magbukas ang circuit breaker para putuli ng supply ng kuryente kaya nagka-brownout. May mga generator naman daw na iyan, na mabilis din nilang nabuksan ito sa sa buong Terminal 3. May inaano nila dito, dumami yung pasahero so hindi kinaya. Ngayon dapat natuto na kayo. Hindi nakinaya kinaya nung January 1, nung bagong taon. Yun lang yon May generator pero hindi rin kinaya. Yan, dapat talaga, ito para sa akin, dapat imbestigahan yan. Yan ang ba ay aksidente o sinabutahe. Pero definitely, pag ang airport may brownout, mali yan. Kaya aksidente yan, kaya sinabutahe yan. Merong mali dyan. So, wala pong excuse yan. May dapat managot dyan. E eh, nangyari na dati, inulit nyo pa. weather sinadya or hindi sinadya, mali. Alam mo, baka mamaya, pag pagbabrown out nila to sabihin nila, alam mo, kaya nagbabrown out ngayon sa airport ay hindi maganda ang pangalan ng naiya. Ibalik na lang kaya natin. Kasi sa mga hindi nakakaalam, yung naiya, eh dating MIA yan. Manila International Airport. Baka mamaya, tingnan natin, baka hindi na mawala ng kuryente pag ibalik natin sa MIA o gawin natin Marcos International Airport. MIA pa rin. Hindi nga lang Manila International Airport na iya. Hindi ko na nga alam kung ano bang pangalan e, ni nanyo ha. Saan nila yung kanilang runway para doon sa mga recovery flights sa mga apektado mga airlines. Sabiso po ng uh, management ng MIA doon sa mga o, MIA na ang tawag niya. Tama ba dinig ko? MIA na ang tinatawag. Na isa ba atas na ba napalitan ng pangalan nitong airport na ito? MIA na, MIA na. O na iya, magkamali ako ng dinig.